Pinakilaman ko yung cellphone niya. So, dun ko na-discover na dapat sila yung magkikita ng number 1 niya. Lately ko siya nalaman after 6 months kasi kala ko siya na yung magiging long time ko kasi wala siyang inaamin na number 2 pala ako. The only thing na sinabi niya because of na-discover ko siya. Oh, no. Ganito yan, DJ Rocky. Nung February 14, 2024, Daddy, gusto mong lumabas, mag-date tayo. So pumayag ako na final kami ng date namin sa isang resto bar sa Marikina. So nandun na kami sa isang resto bar. Siyempre may mga live bands, umiinom. And then, isa po kasi siyang, talented siya. Marunong siyang kumanta, marunong siyang sumayaw. So, nagpresenta siya na kumanta sa gitna. And then, gusto niya ipa-video ko siya. So, nung kinuha yung cellphone niya para videoan, pinakilaman ko yung cellphone niya. So, dun ko na-discover na dapat sila yung magkikita ng number 1 niya. OMG, may nakita ka bang message na that was hot? Yung pinaka hindi ko makakalimutan, yung chat niya na see you soon, mahal. Nung nakita mo na meron siyang number 1, tinuloy mo pa rin ba o bumitiw ka na? Actually, tinuloy ko pa kasi hindi na ako makabitaw sa kanya. Kasi siya yung inaakala ko na makakasama ko ng ilang taon at pangmatagalan. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.